This is handsome. Hi mga ka-moments! So, nandito tayo ngayon sa aking Bohol Adventure. Makikita nyo ang aking pagpapakain ng mga kalapati sa Tagbilaran City. Actually, ang sikreto dyan ay ang pagpapakain na instead na mga popcorn, kundi peanut. Yun yung tinuro sa akin ng tricycle driver nung nagpunta ako dyan. Peanut daw. So, bumili ako dyan sa may side, dyan sa mayroong kanto dyan ng tindahan ng mga mani. So, yun ang pinakain ko. At ngayon, tuwan-tuwa naman sila. Kitang-kita naman sa kanila, guys, di ba? Alam niyo ba, mga ka-moments, na ang Tagbilaran City is the principal city and gateway to the island province of Bohol and is known as the City of Peace and Friendship. Dito rin matatagpuan ang iconic monument na tinatawag nilang Blood Compact Shrine, pati na rin ang National Museum ng Bohol at St. Joseph the Worker Cathedral. At ito nga, itong ginagawa ko ngayon ay nagpapakain ng mga kalapate ay isa sa mga tourist attraction nila. Ang saya nga dito, guys, subukan nyo kaya. Punta kayo dito pagka natapos na ang pandemic. Sigurado akong di kayo magsisisi at mamahalin nyo ang Tagbilaran City. Dumako naman tayo sa tulay na dinadaanan ko ngayon. Ito ang tinatawag nilang Dawis Bridge. Isa sa dalawang tulay na nagdudugtong sa City of Tagbilaran or tinatawag nilang mainland at sa Panglao Island. Ang ganda ng tanawin, hindi ba? Ang Dawis Bridge ay hindi siya pangkaraniwang bridge lang dahil isa itong elevated na kalsada sa gitna ng dagat. Alam niyo ba, mga ka-moments, na dito maganda manood ng paglubog ng araw? Kaya lang, di ko yun nasaksihan dahil sa tanghaling tapat ang aking pagdaan.